Happy lunch time! Ayan, kumakain na kami ni Simon. Bali, sinundo ko siya ngayong lunch time. Tapos, half day lang sila ngayon. So, madalian din. Parang, namimiss kong mag-noodles. Kasi, noon sa OFW pa ako sa Taiwan, mostly pag madalian eh, gusto ng boss ko is noodles. Tsaka ako rin. Pabor din sa akin yun. Madali ang pagluluto, diba? So, ngayon naggawa ako. Eh, may mga natira pa akong noodles dun sa lalagyanan. Yung maliliit na noodles, guys. Yung nasa pack. Ganon. Yan. Ito. Kumuha ako ng... Kasi kahapon, nagkatay kami ng chicken namin. Tapos, meron akong pinalambot. So, nagsobra yung soup. Nagsobra yung sabaw nung pinakuluan ko. So, tinabi ko, nilagay ko sa rep. Tapos, ayan. Nagkalkal ako dun sa cabinet. Ayan, meron pa tayong noodles na galing sa Taiwan. Tapos, si Kuya, meron siyang mga mixed vegetables dun sa rep. Ayan. Tapos, nagkuha ako dun sa pinakuluo ko na karne. Ayan. Yun. Tapos, nilagyan ko lang siya ng... chicken cubes. O, diba? Malasa na siya. What do you think, anak? Masarap? Masarap. O, yun kay Simon. Ayun, o. Binigay ko na yung karne. Kasi yan, eh, mahilig talaga sa karne. Inubos na niya yung sabaw. Masarap ba yung soup, anak? Gusto ko nga lang. Soup nga lang. Masarap. Yan. Basic lang po magawa ng noodles. Noodles. Dough lang po. Oo. Ayan. Di, tapos yung ating lunch. Sarap, guys. Meron din pala ako yung sa Taiwan, sa mga Chinese, yung barbecue sauce nila na gano'n. Yung nasa, parang sa kanila is parang bagoong, pero pinong-pino siya. Yon. Tapos, nilagyan ko ng konti na gano'n. Kaya yan, sarap. Medyo konting spicy siya. So, kain na tayo, guys. Lunch time. Ayan. Mag-chopstick sana ako eh. Para nakalimutan ko na mag-chopsticks. Basic ang mga paggawa po ng dough eh. Ano siya, lines lang po siyang dough. Ayan. Nagpitas din ako dun sa tanim natin, pechay. Nakatipid tayo. Actually, yung ganito sa Taiwan, pag nagluluto din ako doon, inuuwi nung asawa ng ng boss ko, yung mga chicken bones, pork bones, tinatabi ko yun sa rep. Pag wala na akong ginagawa, halimbawa, yung parang chest ako na, i-slow fire ko lang yon. Pakulo ko siya ng pakulo. Hanggang sa magputi yung niya, yung tubig niya. Yon. Tapos nun, itatabi ko yon sa ref. Tapos, pag that time na, halimbawa, galing kami sa pagpapacheck up ng alaga ko. Ang gagawin ko, sabi ko, sir, mag-noodles na lang tayo. Para tipid. Eh, pabor sa kanya. Alam niyo naman mga diba? Gusto nila yung makatipid. Sige, kung bahala. Sabi niyang ganon. Yun, magluluto lang ako ng ganito. Tapos, meron kaming vegetables sa rep. Tapos, lalagyan ko lang siya ng yung ganon na barbecue sauce. Tapos, meron silang sauce na para siyang oyster sauce na Basta, napakalagkit niya. Tapos, nilalagay ko din oishin sauce yata yun. Para something ganon. Tubig. Tapos, tubig daw, sabi ni Pogi. Yun nga,
magiging ano na siya, papakulo lang ako ng tubig. Yun. Solve aming lunch. Nakatipid pa ang aking boss, diba? Tapos, diba, ang Chinese mahilig din sa sabaw. Ang gagawin ko din doon, yung soup din na pinakulo ko, kukuha lang ako doon kasi iilan lang kami, tatlo lang kaming tao. Yan, ano yung lalagay ko sa maliit na kaserola. Tapos yun, maghihiwa din ako ng mga noodle, mga vegetables, tapos yung mixed vegetables din na ganito. Ilalagay ko din doon. Tapos mag-i-scramble ako ng isang itlog. Tapos i-drop ko siya na unti-unti. Para siyang, ano, egg drop, ganon. Dun sa sabaw na pinapakulo ko. Edi may sabaw na kami. Diskarte lang din sa ano, sa pagluluto para madalian. O, sarap na sila. Kasi yung sa bahay ng boss ko is ano siya, part ng provincial. Ano din sila, umasenso din sila, galing din sila sa mahirap, tapos umasenso. Yun. Kaya alam niya din yung dumiskarte kung paano. Sabi niya, ang galing ko nga daw eh. Minsan pa, nagkumawa ako ng dumplings. Natikman niya, ang sarap daw. Kamukat-mukat mo, sabihin niya, meron ka pa bang 100 pieces nito para sa ano natin, sa dinner na lang natin? Ang sarap eh. Nagulat ako eh. Kala niya siguro madali-dali ang maggawa ng dumplings. Yung pinakagusto ko sa noodle, yung sabaw. Yung sabaw, masarap siya. Sarap, guys. Kasi syempre yung pinakulo yung buto-buto ng ano. Ng chicken. Yun. Alam mo, pag wala pa akong gulay na ganito, ang ginagawa ko, malunggay ang nilalagay ko, guys. Diba? Napaka-healthy din nun. Ang dal-dal ko. Kain mo na, guys. Mamaya na. See you later. Ayan na lang yung natira, guys. Oh. Sarap. Simon, madami pa. Wow, parang Chinese ah. Matunog pag kumakain. Wow. Sarap. Ay, buto. Favorite din ni Kuya yung mga ginagawa kong ganito eh. Akala ko nga nung sabi niya, Ma, ba't hindi ka nagluluto ng noodles na ginagawa mo? Sabi ko, naubusan na tayo ng noodles. Hindi ko nga alam sa bumibili ng ganito eh. Taiwan Food Panda. Ding ding! Ano, bumibili ng ganito. Wala na po ganyan. Galito lang kami ah. Dough. Tingin ako sa ano, sa Pure Gold. Baka meron ganun. Kasi ano yun, nakapak. Meron din ako nabibili dun dati. Ano naman, yung fresh na noodles. Medyo malapad naman ng konti. As in, dito sa ano is parang dalawang ganito na ano, ng ano, ng tinidor. Pagang kalapad. Fresh siya. Nabibili naman siya sa palengke. Parang isang ganito. Nakaganon siya. Limang ganito, 50 NT ang nabibili noon. Ewan ko lang ngayon. Ah. Ang tagal na. Ang sarap ng ganito. Tapos medyo maanghang pa siya.
ang laking pakinabang nitong tawag nga ito, pechay ko. Parang honey mommy ah. Tanim kong pechay. Pag walang gulay na ano, sa sinigang. Pechay ko ah, sa tanim ko. Hindi pa. Pag wala talaga, kuha ako sa malunggay. Kaya sa bibili ako nung yung mga... Minsan kasi nakakaano yung... Kagaya ng repolyo. Ini-sprayan ng kung ano-anong insecticide. Buti panlagyan mo na lang ng ano. Tanim mong pechay. Tanim mo na malunggay. Healthy pa, di ba? Papabusog niya ako. Sarap. Now guys. Sarap. Look at this. Look at this daw. Look natin. Wow, sarap. Si Simon, mahilig yan mag-ano eh, tawag nun. Pag kumakain, mahilig siyang manood ng mukbang. Gusto niya talaga yung mabilis sa mga kumakain na mabilis. Para lang magutom yung chan ko pagkatapos kumakain ako. Parang infinite. Basta kumakain siya niyan. Gusto niya manood ng ano, ng mukbang. Feeling daw kasi niya na ano siya. Nagugutom. Nagaganahan. Hindi, pero ako rin ako sinagutom. Kaya nga nagaganahan ka, ibig sabihin nagaganahan daw siyang kumakain. Pagkatapos kinakain ko pa, parang factory ako nag-ano yung chan ko. Hindi ko napakita ang luto. Madali lang naman luto to. 1 second lang, tapos. Siguro sa SM din meron nabibili nito na ano eh. Yung mga nakapak na noodles. Iba-ibang sizes ng noodles yun. Ito kasi yung natitira na lang is yung pinaka-pino. Para siyang miswa. Pero kasi ang miswa madaling maputol eh. Pero itong galing sa Taiwan is ano... hindi siya ganun kaano, madaling maputol. Medyo makapal sa ano, sa miswa. 'Yon. Pero pag nagluluto din ng gulay at nilalagay ng katulad ng miswa, ganitong noodles ang nilalagay ko. 'Yon. Tapos, meron pang susunod na medyo malapad, ganun. Bali ang nakita ko na bibili ko doon is tatlong size. Yung medyo malapad siya. Yung parang ganito kalapad, guys. Yung dito. Yung sa ganito. Ito yung pinaka-ano nito. Ganitong size. Ganyang kalapad. Then next, parang ganito sa tinidor. Isa, yung isang ganito. Ganon. Tapos yung ito nga yung parang kasize ng miswa. Pero kasi ang miswa madaling maputol eh. Ito hindi. Amin. Yung ginagamit, alam ko ba, saan ginagamit ng salt eh? Alin? Kung masyado lang, parang mapait yata yung meat, doon lang yata ginagamit yung salt. Mapait. Ha, busog, lusog! Ayan guys, grabe ano. Sarap. Tornado. Di sa mo? Parang honey na inaano. Manghang-hang-hang. Ang mga Chinese, madaling, yung mga express na luto. Sarap. Madaling magluto, hindi katulad sa atin.
mahabang pagpapakulo, katulad ng nilagang pata ng baboy, nilaga, maproseso. Ganon, maproseso. Ang mga ano naman, ang mga Chinese naman, marami silang mga parang mga condiments na nilalagay. Tapos may mga herbs pa silang nilalagay, ganyan. Parang Thailander, mahilig din sila mga ganun. Mga herbs. Natuto na nga lang din tayo mga ganun. Meron pala akong isang tanim ng herbs. Ay, actually dalawa pala. Yung yung onions, onion ano, leaves. Tapos yung ano, basil, meron akong tanim. One time papakita ko sa labas. Sarap din nun. Pwede mong pag nag-scramble egg ka, i-mix mo yung basil, ang sarap. Maano mo, hindi malansa yung egg. Yan. Okay guys, happy lunchtime.